Malacañang Press Corps. Kasama na natin si Communications Secretary Martin Andanar about Eduardo Dizon case. Good morning, Secretary. Good morning, Rocky. Good morning, ladies and gentlemen of the Malacañang Press Corps. Good morning. Today we will announce a major breakthrough in the murder case of our fallen colleague, Eduardo Dizon. We have two witnesses with us, Renato Sardoncillo and Hilario Lape Jr., who acted as the spotter during the actual shooting. The suspects, based on our witnesses' affidavits, are CAPA members who are also media people themselves. The reason why they are here is to assure them of government protection, as they are being subjected to intimidation or other forms of threat by the suspects who, based on our information, are influential people in their province. Their presence here is also an invitation to the conscience or encouragement to other witnesses in previous incidents of media violence to come out in the open and help bring about justice to our fallen colleagues. When Ed Dizon was murdered last July 10, our chairman, DOJ, Secretary Guevara, and yours truly, immediately gave instructions to the Presidential Task Force, Media Security, Executive Director Yusek Joel Egco, to go to Kidapawan and lead a case conference with the top DOJ and PNP officials in the city to discuss updates on the case. During the case conference, the killing of Dizon was officially declared to be related to his work as a media man. The mechanisms established by President Rodrigo Roa Duterte and his Administrative Order Number 1, series of 2016, and its operational guidelines were put in place a special investigation task force headed by Police Colonel Maximo Layugan, PNP Cotabato Provincial Director, was formed. Since the killing was media-related, or media work-related, AO Task Force Dizon, to be supervised by Kidapawan City Prosecutor Melvin Lamata, was immediately activated. Yusek Egco also visited the wake of the slain broadcaster, where he personally expressed Malacañang's condolences to his widow, Mr. or Mrs. Madonna Dizon, who is also here with us today. The efforts of the investigators are indeed commendable, as their continuous investigation and monitoring enabled them to immediately secure vital witnesses who positively identified the perpetrators of the killing. In less than a couple of weeks following the incident, murder charges were then filed before the City Prosecutor's Office of Kidapawan City against the suspects. The immediate action of the government on Ed Dizon's case through the PT forms is a testament to the Duterte administration's commitment since day one to protect the life, liberty, and security of media workers. It underscores the Duterte administration's relentless and uncompromising stand to address the problem of media violence through the Presidential Task Force on Media Security, or PT forms, which was created based on the President's Administrative Order Number 1. This is not to say that Ed Dizon's murder is the only case PT Forms is working on, because the task force is also very much involved and has filed charges in all other cases of media-related violence. Its hardworking staff just chose to work under the radar and without fanfare, a testament to their dedication
to their jobs. The question is, do our countrymen actually agree that we have press freedom and can exercise our right to freedom of expression? Based on the SWS survey, 67% of Filipinos believe that we do. And this is all because we are determined to protect this right, especially since the establishment of the PT forms. The culture of impunity is, as some people would like to exaggerate each time a journalist is killed, is slowly becoming history. As more and more incidents of media violence are being thoroughly investigated, witnesses are identified and cases are eventually solved. Ultimately, impunity will be a thing of the past. What we are committed to are results, not excuses, because as we have said time and again, failure is not an option. Thank you so much, and I now open the floor for questions. Mrs. Dizon. Okay, Share so her statement. we will ask Ms. Dizon to give an opening, to give us a statement. Thank you. Good day to everyone, especially to our colleague in media parlance, and of course to Secretary Andanar and Yusek Egco. And of course, we are here today as we are being called by the Office of Deputy FOMS na kung saan ay ipipresenta po sa atin ang ating mga star witness and state witnesses sa kaso po ni Ed. And ako po ay I am commending the effort of the leadership of Yusek Egco na kung saan ay on the third day ng after the death of my husband ay nagbigay na po siya ng positibong kumbaga pananaw no sa kaso ni Ed, and of course he has given us a high confidence na masosolve po ang problema. So on the third day ay meron na po silang 60% na positive na masosolve po ang problema, and of course kasama po natin dito yung dalawang witnesses na kung saan ang isa po ay unang nag-witness na siya po yung eyewitness po natin sa krimen, no? And siya po yung nakapagbigay ng closure sa pag-iimbestiga dahil nga napakabigat naman po yung kanyang testimonya. And kahit pa man sa gitna ng mga pressures na dumating sa kanya after he witnessed, ay patuloy pa rin po siyang naninindigan sa katotohanan. And of course, nagpapasalamat din po ako sa kanya na kung saan hindi po siya bumitaw. At sa ating state witness naman na kasali po siya sa mga persons of interest na who turned into a state witness, ay kahit pa man meron po akong sama ng loob sa kanya and together with his companions, ay malaki pa rin po ang aking pasasalamat sa kanya dahil kung hindi po sa kanya ay hindi po natin malalaman kung sino po ang mastermind at sino po yung mga taong involved talaga sa kaso ni Ed. And kung may sama man ako ng loob ngayon ay magkakampi na po tayo para tindigan ang katotohanan at masolve na po very soon ang problema ni Ed Dizon. Thank you. Okay, MPC, may questions kayo? Raymond Tinasa? Microphone, Maricel. Salamat. Pangalanan na ba? Pwede magtanong sir sa mga kay Mr. Hilario. Lario. Hilario. Lapi. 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 Sige. First siguro, congrats and good job sa grupo ng PT Poms, kay Secretary Martin. Kay Yusek Egco. Sir, kay Ginoong Lapi, identified talaga na opisyal ng KAPA Ministry yung nag-order. Yes, sir. Lapit po. Lakot sa dupoy po. Ano ang posisyon
nitong si Tabusares yung ina-allege nyo na mastermind ng pagpatay kay Ginong Dizon na aming kasama sa industriya? Nagpatawag siya ng isang meeting, sir. Tapos, Tapos sabi niya nga, magawa daw ng kwan, patayin si kwan, si Edison. nandun ka mismo no, nung ibinigay yung order ni Ginong Tabusares. Ano, sir? Nandun ka. Kayo mismo. Narinig mo mismo, first hand. Narinig ko, sir. Ito, follow-up, medyo self-serving kasi our own Bombo Radio Jensen is also facing a uphill battle against Kappa Ministry. Siguro, pamilya ka dun sa Central Mindanao na yung mga media men ay talagang lumalaban against sa alleged sa pyramiding scheme. Maliban kay Ginong Dizon, meron ka bang nalalaman o nabanggit din itong si Tabusares na iba pang mga target na kasamahan namin sa industriya? Na maaring subject din sa pag-neutralize. Marami man sila, sir, pero hindi ko kilala. Mm-mm. Yung nagkaroon sa akin, yung tirador, si Junel. Ang lanan ko na. Yan lang ang nag-transact sa kanya. Ako lang ang bilang lookout. Last point, aside from yung mga negative comments, ano yung iba pang mga motibo ng Kappa Ministry para darating sa punto na patayin mismo yung kagaya ni Manong Dizon na patayin? Yung kuan, sir, sabi niya, ano to? Yung galit niya. Ang galit niya, sabi ni Butaris na patay niya, kay sabi ni Sir Dizon nga, huwag kayong maniwala sa kanya kasi mangloloko yan. Sige nang, damang salamat, Gita. Henry Uri. Doon ho sa pangalawang testigo, maaari ho ba ninyong ipakilala ang inyong sarili at ikwento ninyo ng tuloy-tuloy kung ano ang inyong nalalaman dito sa pagkamatay ni Mr. Edison? Naintindihan niyo. Pag-Bisaya, sir? Pwede ho bang Tagalog sana? Kung Hindi. para pati po ninyo. Hindi masyado magaling Sige po. mag-Tagalog. At, pwede na po ng Bisaya. Ipapa-interpret na lang po namin kay Secretary Andara. Sige, kwento mo yung nakita ko. Pakiulit, sir? Maaari po bang isalaysay ninyo kung sino po kayo, ano ang inyong tunay na pangalan, anong trabaho ninyo, at ano ang inyong papel, ano ang inyong nalalaman sa pagkamatay ni Mr. Dizon? Okay, sir. Salamat, sir. Ako, sir, si Renato Saroncillo, taga Singaw, Kilapawan City. Nakita gana ko, sir, kay gikan kong sinsuwat, padong kong highway sa Sidiki. Ya, dito gina ko nakita, sir, nga pagtira gina niya ni Sir Ed. Dito yung kutob ko na nakakita siya. Nakita daw niya. Magibaril sa right hand yun. Nakita daw niya mismo kasi galing siya ng Sinsuat papuntang Highway Sidiki. Highway Sidike at nakita niya na binaril mismo. Nakita niya yung buong pangyayari. Sino po yung mismong taong bumaril? Yun si, ko yun, nakita sa kwan, sir, sa CCTV. Kaya nakita mo sa mga pulis ako, kanibang tawanan ko. Kanigod, sir, kaya nakita gina ko, oktuon. Tsaka walang maskara. So Walang maskara. nakita daw niya mismo dun sa CCTV video na ipinakita sa kanya ng police. So na-identify niya mismo yung bumaril na walang maskara. Ano po, for the record, ano po ang kanyang kumpletong pangalan? Awan mo, kaila saya, sir. Kaila. Si Jonel. Hindi daw niya kilala yung tao, Itsura so lang. hindi niya alam yung buong pangalan. Mukha lang. Kay Mrs. Dizon, ma'am, pwede po ba kaming makapagtanong po sa inyo? Unang-una, ano ho ang nalalaman ninyong pagkakamali at pagkakasala ng inyong asawa sa Kappa? Kinundina lang naman niya ang operasyon ng Kappa sa Kidapawan na kung saan right after
na nagpalabas po ng direktiba ang ating Pangulong Rodrigo Duterte na ihinto na ang operasyon ng Kapa, ay patuloy pa rin po silang nag-ooperate. And yung kanilang Kapa radio station ay na-close on the 11th day of June. And then, bumili po sila ng radio station para maipagpatuloy po yung kanilang operasyon without pay-in and payouts lang. Kasi nga, mainit na sila sa mata ng gobyerno. Pero yung kanilang program sa radio ay ganun pa rin yung ginagawa nila sa dati nilang radio station na pinasara po ng NTC na. And ang ayaw lang po kasi ni Ed, though everybody knows in North Cotabato na si Ed is not a hard-hitting na komentarista at he is observing professionalism naman sa kanyang trabaho. And actually for 3 decades na being a broadcaster ay wala po siyang naging mga libel cases. At saka yung pagtira naman ni Ed ay nakabase naman po sa broadcast ethics na kung talagang matatamaan ka ay masasaktan ka. And sa tingin ko naman, hindi lang si Ed ang kumukondena sa Kidapawan City at marami pong mga broadcasters na talagang hard hitter sa Kapa. And nakita po natin na si Ed yung pinatay dahil nga po when mataas po kasi ang kredibilidad ng aking asawa sa broadcast industry. When Ed talks, everybody listens and most of them ay naniniwala. Kaya kailangan nilang patahimikin si Ed. So kayo po ay 100% wala nang duda sa inyong pag-iisip na Kapa ang dahilan ng pagkamatay ni Mr. Dizon? Yes, 100% po, sir. Kasi wala naman po kaming ibang threat na natatanggap at wala naman po kaming binabanggang iba, kundi ang Kapa lamang na operation sa Kidapawan. Alright, salamat po. Okay, Rose Novenario, to be followed by Tuesday and then Alvin. Hi, ma'am. Ma'am, ano po yung matibay na ebidensya natin na magtuturo dun sa Kapa or dun sa alleged mastermind na taga-Kapa dun sa murder po ng mister nyo? Maliban po dun sa, kumbaga, tawag dito, theory nyo. Ano po yung matibay na ebidensyang natuklasan sa investigation para po matukoy na talagang Kapa yung nasa likod ng murder? Nung nasa kasagsagan na po ang Kapa issue ay nagsimula na po silang umatake sa amin personally. And then tinitreat na po kami every day sa kanilang program, sa kanilang radio, and even sa kanilang FB Live ay napapakinggan at nakikita sila ng taong bayan kung paano po nila kami sinisira personally. And kasi wala naman po kaming issue na kailangan nilang na pwede nilang gamitin against us, kundi yung mga pinipersonal na lang nila kami. And actually, last July 4, ay nagpa-blatter po kami na, kumbaga, everyday na po kasi nilang tinitreat ang buhay naming mag-asawa. Kasi may program po kaming dalawa na tandem po kami. So doon talagang dalawa po kasi sila na kasama niya rin sa kanilang station na nagtitreat, binabantaan po kami. And then July 4 nga nagpa-blatter na kami. And then aside from that, may mga text pa rin po kaming nare-receive at hindi po namin inakala na tutuhanin nila yung kanilang pagbabanta. Kaya hindi po kami nag-request ng security noon kasi nakasanayan na namin doon na talagang yun naman talaga ang kanyang trabaho. Pag may kagalit po siya ay tinitreat niya. Pero hindi po namin naisip na mag-asawa ay meron na po siyang kakayanan na gawin ito dahil nga multi-millions na po yung kanyang hinahawakang pera from the Kapa operation. Ma'am, ang ibig ko pong sabihin, ano po yung natuklasan ng authorities na makapagpapatibay po dun sa sinasabi nyo na Kapa nga yung nasa likod ng murder? Yung pong findings po ng authorities. Based po sa takbo ng investigasyon ay ito pong paglitaw ng ating mga
testigo ay yun po ang makapagpapatunay talaga na sila po yung gumawa. And aside from prior po sa pagkamatay ni Ed ay talagang meron na po kaming mga pagbabantang natatanggap mula sa kanila. Lumutang po yung pangalan nung isang Bong Encarnacion dun sa investigation. Lately na lang po. Yun po yung Bali Mastermind. Yeah. After sa paglitaw po ng ating state witness na si Sir Lapi. Ano po yung posisyon ni Bong sa KAPA? Siya po yung media CAPA coordinator sa North Cotabato. Okay, ma'am. Thank you. Okay. Tuesday new, then Alvin and Lay. Clarification lang. Hello. Test mic. Clarification lang po. Si Ginoong Hilario Lapi ang testigo na nagsabi o nag-utos na nagsabi na ipinag-utos nitong si Dante Tabusares yung pagpatay kay Kaed. Tama po? Sino po yung sa inyong dalawa, kung meron man, yung actual witness na nakakita no bumaril? Ako, ma'am. Si Mang Renato. Actual nandun po kayo sa area nung binaril si Mang Ed. Po. At hindi nyo kilala yung bumaril, nakilala nyo lang sa mukha. Salamat po. Follow up lang, sir, kung kayo ko siguro, ano. Ngayon, sir, na napangalanan na yung mastermind at sino yung mga co-accused, mayroon na po bang mga warrant of arrest laban sa kanila na nailabas? Okay. Thank you, Tuesday. Well, first, pangalanan ko na sila lahat. Okay. Una, based on their extrajudicial confession, yung sinasabi kanina ni Mrs. Dizon, ni Mama Donna, na 3 days after the killing, alam na namin. Kasi yung magagaling mga investigador natin doon sa local. Ako mismo napanood ko, kilala ko nga yung mukha ni ni Mr. Lapi sa CCTV. Kasama niya doon si yung isang suspect pa, si Jun Hacolbe, na reportedly the right-hand man of Mr. Tabusares, no, si Bong Encarnacion. At nandun din, nahagip din sa CCTV si yung alleged gunman, si Junel Herozaga. Junel Herozaga. Yes, oo. So, una, 4 silang kinasuhan natin kasama si Mr. Lapi, no? Based on the eyewitness account niya. And then last August 15, nag-turn state witness na nga si Mr. Lapi at kwento niya na lahat doon, nag-supplemental affidavit si Mrs. Dizon, kasama na sila Tabusares alias Bong Encarnacion doon sa kaso. At siya ngayon, silang tatlo, if I may add, ay under na ng Witness Protection Program ng ating Department of Justice. And also, since na-file na ito sa prosecutor's office, I'd like to state muna na sila kasi under threat. No? That's the reason why kinuha natin sila dito at hinarap to assure them. In fact, siya paatras na nape-pressure na to itong katabi ko na witness natin. So, nausap ko yung family, even yung handling fiscal doon, paatras na siya tinatakot kasi kapitbahay niya yung Junel. So, nausap ko, sabi ko, imbitahan natin dito to face us, to face everybody, since ito naman ay public document na yung mga, alam na ng mga suspects na sila yung ating suspects, hindi na kailangan itago ito. No? So, to assure them of their security also, kaya sila nandito. So, it's still nasa fiscal pa. No? Nakarating din sa aming kaalaman na magka-counter affidavit sila kasi nag-regular filing na. No? Regular filing ito So, we're hoping na talaga with the strength of their affidavits, with their testimonies, masusuwak to. At ang masakit lang dito, medyo kabaro natin yung dalawa. Yung mastermind at saka yung right-hand man. And there's also information that has reached us na itong si Jonel ay moonlighting as a security, as a bodyguard of a local politician there. We're verifying that information. And once verified, I'm going to red flag the official and tell the official na itong tao mo ay involved dito, so hands off ka. Yes, sir.
Paano po ang security ngayon? Nasabi nyo kanina, kapitbahay lang niya yung gunman. Uuwi pa ba siya doon sa bahay nila o saan po ba siya ngayon nakatuloy? I cannot give the full details. What I can assure you Tuesday is that all of them are under the Witness Protection Program na. In fact, they have their own security escorts na here with us under WPP. Yan yung unang-una pong inassure ni Secretary Guevara at ni Sec Martin and the WPP. Hindi na po sila umaalis nang walang kasama. Nung aatras to si kasama natin, yung family kasi nape-pressure, kinausap ko yung family. Sabi ko, ano po ba problema? Na ano na nga daw sila dahil pinapressure. In fact, sinasabi nga kanina, iniikutan yung bahay ni Mr. Lapi eh. So sabi ko, delikado na yung dalawa. Kinausap ko yung family, ang concern po nila, ayaw nila na siya ay nakatago sa safe house. Parang gusto nila nakikita. So yun ang assurance naman natin na makakauwi din naman siya. Depende po sa protocols ng WPP. Sila po ang mas nakakaalam nito. Kami nakasuporta na lang sa task force. Alvin Baldassar and then Lay Alves. I mean Lay Baguio. Si Lay Baguio. Sorry, Lay. Yusek Eko, magandang tanghali. Yes, Kasi ang nababanggit lang, Yusek, yung as alleged mastermind, si alias Bong Encarnacion. Meron pa bang mas malaking isda? Bukod kay Bong Encarnacion. Base sa information sa mga affidavits na hawak natin, no, sa confession ni Mr. Lapi, ang pinakamataas pa lang si Mr. Encarnacion, no, si Tabosares. But also according to him, 10 po silang nag-meeting. So 10 silang nag-meeting doon sa opisina? Sa opisina ng Kapa. So 4 pa lang silang identified namin. So may 6 pa po tayong hinahanap. Kaya kung nanonood po sila ngayon, mag-witness na rin po kayo. Dahil ma-identify din po namin kayo. Pero wala pang na ikikwentong possible link doon sa presidente kay Mr. So far, sa ngayon, no, based sa mga hawak natin, wala pa naman. Yung sa presidente, wala ng Kapa, si pa lang, ang alam mo. Okay. Isa na lang, Yusek. Kay Sir Hilario, sabi niyo may threat kayo natatanggap. Briefly, pwede pa kikwento paano pinapadaan yung threat? Ano, sir? Daw yung threat Pakikwento sa lang inyo? po kung paano pinaparaan sa inyo yung banta sa buhay niyo. Sa bahay namin. Kasi ang sabi, ang anak ko lang kay nagpunta naman kami doon sa Coronadal. Sabi niya marami daw nag-ikot sa bahay namin. So sige, magkuhan ka lang kayo dyan, magtago lang kayo. Kasi hindi natin yan kilala kung sino sila. Yung gunman ay if I may add, nung una pa lang namin inimbestigahan, sabi ko, maganda yung groupings nung pagkakaputok niya while moving. So, member siya ng local gun club doon. He's a shooter, kasama niya si June Hacolbe. Mga local shooter sila. Okay, Alvin. Lay and then Chona. Ito po. Ito. Okay, ito lang po tanong ko sa mga testigo. Unang-una, yung pagtestigo nyo po ba, kayo po ba'y napilitan o talagang kusa kayong lumabas? Kusa kaming lumabas. Dahil ano po yung rason ninyo bakit bakit natin gustong magtestigo sa kaso? Para masulbad yung kaso. Para ma-solve ang kaso. Okay. Sir Ed, ito po bang itong kaso ni Sir Ed, ni Brigada Ed, case solved na ba ito? Talagang ito na yun? Yes. Case solved na. According to Colonel Considered na. Collantes and Attorney Agamata, hindi na to misteryoso. So, natumbok solved na na siya. natin. Opo. So, isa na lang po. Ano po yung naging factor at kahit paano naging maganda, naging mabilis yung kaso ng pagpaslang kay Brigada Ed, mabilis na na-resolve ba compare po sa ibang kaso ng media killing? Yan. Ako masasabi ko dyan, kasi nung pinapunta ako nila Sec Martin doon,
I had this case conference with DOJ, CIDG, with everybody there involved in the investigation. Sabi ko, pakita nyo sa akin lahat. CCTV sa nakuha nyo, lahat. So, kaya sinasabi ko kanina, kilala ko si Mr. Lapi eh. Kasi, unang-unang, buti na lang, nagkamali sila. Doon nila kasi inabangan sa parmasya sa ibaba ng brigada office, si Ed Dizon. Ang tagal nila doon, nakatutok yung mukha nila sa CCTV. So, doon, kilala ko siya, kilala ko na rin yung ano, hanggang sa bumaba si Ed, sinundan nila, tapos ginano mo yung sombrero mo, di ba? Tinutok niya yung, kasi andito yung kotse ni Ed Dizon, tinundan niya yung sombrero niya. Nasaan nun si, ano? Si Junel? Labas na, sir. Oo, sa labas siya. So, in-identify niya na yun. Pag alis ng kotse, kung mapapanood niya yung CCTV, sinundan na agad ni Hacolbe, tapos sumunod sila. So, ilang ano lang, segundo lang yata, no? Well, less than a minute, pinutokan na si Ed Dizon. So, after watching that video, sabi ko, malinaw na to ah. Kaya nung kinausap ko si Mrs. Dizon, sabi ko, I'm very confident in handling this case. Ayoko lang sabihin sa kanya that time. But actually, nung SONA ni Presidente, doon namin final yung unang case as early as July 22. No, if I'm not mistaken. No? Basta nung around the SONA time. So, buti lumutang si Sir at siya yung nag-provide ng eyewitness account. No? Maraming mga kwento eh. Pero siya, first, initially, he provided na-identify nga na si Junel dahil kapitbahay niya, malapit sa kanila. And then, nung nalaman na nila, na kinasuhan sila, nagkusang loob na si Mr. Lapi na lumutang at since siya naman yung list, no, masasabi natin, so far, no, siya yung list guilty or whatever, siya yung nag-qualify for state witness. Just kinwento na niya lahat. Pero actually, nakita ko talaga yung mukha niya. Nakasando nga nun eh. Nakasando siya nun eh. Tapos si Hacolbe, naka-jacket. Kaya convinced ako nun na in 1 week tapos namin yung kaso. Okay, thank you, Lay. Chona, mag-last 2 question na tayo. Si Chona and then, okay, 3. Oh. Sir, clarify ko lang yung Hindi niya mga... alam na may CCTV daw sa loob eh. Sir, clarify ko lang yung mga names ng suspect. Tabosares? Oo. What is his first name? Dante Tabosares, alias Bong Encarnacion. He is the mastermind? Oo, siya yung alleged mastermind according And to him. anong posisyon niya sa Kapa Ministry? He's the media coordinator for North Cotabato. Okay. And Jun John Hacolbe. Right-hand man niya na nagbo-broadcast din ito. Right-hand man ni Tabosares. And yung gunman si Junel Herosaga. Yes, oo. Taga Makilala. Are these 3 all arrested? Not yet. Nag-regular filing kasi. So how did you consider that this case is closed if the suspects are not yet arrested? Well, closed in the sense na hindi na to misteryoso and we're very confident na yun naman trabaho natin. Siguraduhin na maparusahan sila. Is that how But we of course, we still accord them the right to due process. And they have, of course, all the opportunity to prove otherwise yung allegations natin and ng mga witnesses natin. Is that how you consider na close na yung case even if the suspects are not yet In the language of Administrative Order Number 1, may iba kasi kaming definition naman pag sinabing case closed as in closed. Ang closed sa amin, it's either may conviction, yes, may conviction, or ayaw na ng pamilya, yung mga old, no? So, but insofar as the investigation pa lang is concerned, so umakyat na to sa fiscal from the PNP, na solve na nila. So, it's now in the hands of the fiscal, and we're hoping na may file ito anytime soon. And would you know the whereabouts of this suspect? As the latest information that we got, andun lang din sila. Andun lang din Within sila. the country? Within the province. Yes, and in fact, may isa tayong lawyer na pau na kinukuha sana doon. Hindi natin nakuha dahil nauna kumuha yung isang suspect. So kung identified na yung the whereabouts, then
why are they not being arrested? Oo. Kasi nga nag-regular filing siya. So, we still have to wait for the warrants of arrest bago Wala sila pa. makuha. Oo. Yun nga eh. It's due process pa rin talaga. But ang pinaka-importante dito, matibay na yung mga confessions nila, yung mga affidavits, no, witnesses accounts. And when you go there, actually, pag tinatanong nga ako sino ba talaga? Sino hinala nyo? Pero hindi ko mabibigay yung detalye. So, lahat yun ang hinala talaga nila But, eto nga, iba yung truth, iba yung facts. So, ito yung facts. Thank you, sir. Okay, last three, Rose Novenario, Hannah, and then last na si Tuesday. Hayusek Ekko. Since si Presidente bale yung nag-order tungkol doon sa operations against Kappa, ano yung sabi ni Presidente ngayon na may nagbuwis ng buhay dahil doon sa, hindi naman actually dahil doon sa order niya, parang may nagbuwis ng buhay doon sa pagtataguyod nung kanyang na kautusan laban sa Kappa? Well, sa ngayon, to be honest, ngayon pa lang talaga natin publicly inilabas sila, no? And we're preparing a report to the President the soonest. So after this, eto na, sir, ito po yung report, lahat na. Nag-ooperate po yung radio station nila ang ginagamit ng Kappa? Mrs. Dizon, nag-ooperate pa daw po ba? Radio station talaga na sa kanila ay close na po ng NTC June 11. And then 1 week after na hindi sila narinig sa ere, bumili sila ng another radio station na existing sa Kidapawan City. Hanggang ngayon po nag-ooperate pa. So ano pong sabi ng NTC rito na lumipat lang sila ng istasyon? Ang sabi nila, i-check yung kanilang papers kung meron po silang mga kaukulang mga dokumento para mag-operate. And then, since na hindi naman na-close, siguro kumpleto sila ng papers. Pero, on the second day na nag-broadcast sila sa bago nilang radio station, Ed Dizon texted the city chief executive na ano yung kanyang magagawa, kung ano yung mga actions niya tungkol po sa operasyon na bumalik sila sa operasyon. So since naman na walang nakuhang right answer si Ed, ay gumawa po siya ng letter addressed to the President Rodrigo Duterte. Kaya lang hindi na po niya napirmahan dahil pipirmahan niya the following day sana, pinatay na siya kinagabihan. So nakarating pa rin yung sulat, ipinarating mo pa rin? Nasa level na lang po ng aming sa Brigada Group of Companies, nandoon na lang na level kasi hindi na po namin pinaabot sa taas. Though Secretary Manny Piñol, alam po niya, kaya lang hindi na po namin siya nabigyan ng copy ng letter po. Kasi hindi niya na pirmahan, kaya yung kanyang draft na handwritten po niya ay in-attach po namin sa likod ng printed na hard copy na po ng kanyang letter. So wala nang question doon sa operation ng kanilang bagong radio station dahil anong sabi ng city mayor? Wala po siyang sinabi at wala po siyang ginawa. Okay, thank you. Okay, last two, Hannah, and then Tuesday. Yusek Echo, good morning. Sir, tanong ko lang, sir. You mentioned... Yusek Echo. Yeah, I'm sorry. Sorry. Sir, na-mention niyo po may other 6 pa po at large Yes, na kasama doon sa meeting. Sakto, May yun yung tinatanong ko sa kanya. names po doon sa other 6 po. May names na po ba? Sa ngayon, una muna natin siyang tinatanong no? Since siya yung nagsabi na 10 talaga, no? 10 kayo? Na Sir, nag-meeting. alam niya ng names, sir. Yung Yun, others. hindi daw but kilala niya sa mukha. Kilala. So, we're going to that. So, the next phase now is to identify the 6 others. So, I'm calling on them right now. Mag-isip na po kayo at mag-isip-isip pa uli ng doble. Makikilala at makikilala po namin kayo. Kaya, mauna na kayong lumapit sa amin. Sir, last question po. May iba pa po ba mga broadcasters sa Kidapawan or ibang lugar kung saan malakas po yung Kappa, no, na under threat po ng Kappa? And paano po makakatulong po yung opisina niyo doon sa mga threat po ng Kappa po? Before, if you remember, before the killing of Mr. Ed Dizon, may prior incident, yung strafing ng Bombo Jensan. No, so what I did when I went there, tinutukan ko rin po ito, no, yung strafing.
So kinausap ko yung mga investigador, yung chief of police. Ang so far na-identify pa lang namin doon yung sasakyan. So hinahanap pa yung sasakyan na yun. Hindi ko na maibigay yung detalye for security reasons. And what I did there upon the instruction of our principals, i-check if the bullet, the guns used, the gun used on Mr. Dizon ay mag-match doon sa strafing. No? So yung crime lab po ng probinsya nag-report sa akin the same day that I was there na unfortunately hindi nag-match. So meaning, the reason why I'm saying that is that kasi nung nandun po ako, yun din sinasabi nila na kasi hard-hitting ang Jensen Bombo doon sa grupo na yon, no, sa investment firm na yon. So we just checked, kaya lang hindi nag-match yung ballistics. Sir, pero kung yung mga iba pong mga broadcasters po na under threat po, paano niyo po sila matutulungan po? Yes, ang atin naman, ang protocol naman po natin dyan, kung may threat po kayo, iparating nyo po agad sa amin, no, through any means, no, available, either kahit social media or through text, no, para po ma-action na namin agad. In fact, maraming ganyan ang pinarating sa amin na immediately na may action taken naman tayo at nailigtas natin yung mga kasama natin, no, real time. Especially yung mga alam nila na nangangamba talaga, katulad nun, iniikutan, no, may sinusurveillance. That's why we're going downstream again, down sa field again. Kinakasana po namin para mag-conduct din kami ng mga ganyang safety, media safety seminars na. Actual na to, yung mga practical application ng nandun sa handbook natin na safeguard, no? Yung handbook on personal security measures. So, yun po, parating lang agad sa amin at may protocol kami na within 10 minutes dapat may action yung task force. Pagka hindi naka-action agad yung staff namin na involved, sibak po siya kinabukasan. Okay, salamat. Hana, last question, Resign Tuesday. ako, kasi baka mamatay. Tuesday nyo. Sir, gusto ko lang i-clarify. Nabanggit nyo kasi na para sa inyo, i-consider na siyang case closed. Is it baka too early to say na case closed na siya when in fact, sir, wala pa tayong warrants of arrest dun sa for unidentified, may 6 pang natitira. Baka makapagbigay lang kayo ng false hopes doon sa victims o sa family ng victims. Well, again, ang definition nga sa lengguwahe ng Admin Order 1, pag sinabing closed talaga, ay may conviction, maraming may conviction, ayaw na ng family, namatay yung suspect. So by strict, in the strictest sense of the word, case closed, yun po ang aming barometer. But insofar as the investigation by the police is concerned, hindi na po kami nahihirapan maghanap ngayon. So, but officially it's called cleared. If I'm not mistaken, it's cleared officially. But So, pwede, cleared na lang. cleared ang sabihin official, natin. oo, Okay. official. And then, how confident are you, sir, na, or how soon na ine-expect nyo na makapagpalabas ng warrants of arrest laban doon sa 4 na identified suspects? As of late, hininga na sila ng counter affidavit. Yan nga kasi nag-regular filing dito, hindi actual na nagkahabulan, na nahuli siya. No? So nag-regular filing. Ngayon nga, ang balita ko, gumagawa na sila ng mga counter affidavits. But with the strength of what we have now, I think mahirapan sila and we have a strong case against them. But still, I'd like to clarify, of course, we accord them the right to due process still. Hindi naman, sir, wala namang worry, sir, na baka sila ay tumakas na o hindi na makita mamaya dahil napapanood na nila tayo ngayon, napangalanan na sila. We have our, syempre hindi ko pwedeng sabihin. No? So, we consider that. At yes, we know the consequences. Kasi kung di naman natin bubuksan to openly sa public, pwede rin nilang gawin yun silently. That's why kailangan i-open ito. Mahirap mawala ng witness, mahirap makatakbo sila. So, pagka naman nag-fly away sila, you know what flight means. Di ba? So, tuloy-tuloy pa rin yung kaso, tuloy-tuloy lang. What is important now is that di ka na-atras, di ba? Kita mo. Kasi nung Sunday, atras siya Kinukuha na siya ng pamilya niya. Kaya ni-request kami ng mga investigador na pumunta kami ni Sec Martin doon. Sabi ni Sec Mart, no, bring them here para mas mapakita natin na protected sila.
Okay. So yun po yung context. Thank you, Yusek. Last question, Henry. We still have Secretary Panelo, MPC. Mrs. Dizon, kumbinsido po kayo na case closed na ang kaso ng asawa ninyo. Gaya nga ng sinabi ni Yusek Eggo, since na yung level naman po ng investigation ay eto na po, meron na po tayong tumitindig na tutulong sa atin para makamit po natin ang hustisya, ay sumasang-ayon po ako sa kanya na case closed. Okay. Okay, thank you, Henry. Thank you, Secretary Secretary Andanar. Parang ako yung gutom na no? Yusek Eko at sa ating po mga bisita in MPC. Salamat. Antabayanan si Secretary Panelo. Back to main studio sa Radyo Pilipinas and People's Television Network. Thank you. Thank you, guys. See you later.